back to my channel! Ayun. Thank you so much mga love sa lahat ng mga nag-subscribe sa channel ko. Sa mga bagong nag-subscribe, welcome, welcome, welcome. And sa mga nag-like at nag-comment sa mga previous videos, I really appreciate it. Talagang binabasa ko at nire-replyan ko yung mga comments yung mga love. So, thank you so much. Ayun, nagdandan pa si Mayor. Okay. So, yun mga loves, I just wanna let you know na if magkaka 500 subs na ako, hopefully magpapag-giveaway ako. So, if you would like to suggest kung anong giveaway ang pwede na swak at affordable at maganda at may quality at nagagamit nyo, let me know. Just comment below. Okay? And also mga loves, today is actually our review day. So, as you can see naman, may video ako prior to this na nag-haul ako ng mga makeup, ng mga skincare products, ganun. So, ngayong araw na ito, i-review natin yung mga Maybelline products na nakuha ko. So, we have the Baby Skin Pore Eraser. Ayan. And meron din tayo yung Maybelline Fit Me Concealer. And as well as the Maybelline BB Cushion. So, at ang powder matte nila na lipstick. So, i-review natin yan sila mga loves. At titingnan natin if bagay ba sila sa aking skin type. Kasi, oily yung skin ko. So, hindi naman lahat nabiyayaan ng mga porcelana at napaka-fair skin at napakaganda ng skin na parang halos walang pores. Ganyan. So, hindi ako nabiyayaan yan ng Diyos. So, kailangan natin ng mga products na ito. At titignan natin if effective ba siya sa skin ko. Okay? So, I'm so excited. So, let's start. Keep on watching. Ayun, hi mga loves. So, sisimulan na natin itong first impression natin sa Maybelline products na nabili ko or na-haul ko last time. Also, pasensya na, pambahay lang ang aura ni Tita Bucci. Tita talaga, hindi pa di ate. Hindi naman ako tita ng Davao or tita ng Manila, diba? I'm still young. Gosh. Okay, so, alam niyo na, if ginagamit ko itong ano ni Kung Kung. Ano ba yun? Ay, dumi. Chakadal. Whatever. So, pag ginamit ko ibig sabihin, meron akong review. Yung mga skincare, mga makeup na itatry ko sa aking fez. So, without further ado, itatry natin itong nabili ko na pinakita ko sa inyo last time yung na-haul ko. Etong, ba't ba siya? Eto, yan. Si Maybelline BB Cream Cushion. So, ito yung nirecommend sa akin kasi daw oily a-catch yung aking face. Ito din, gagamitin natin. Ito yung primer. Baby Skin Pore Eraser. So, parang na-erase daw yung pores, sabi ng Maybelline na sales lady. So, primer na din daw ito siya para daw mawala. Kita mo yung mga pores ko dyan. Ang lalaki. So, mawawala daw yan. Tingnan natin. And it's 299 pesos. Binili ko siya sa Watsons. Okay. And Fit Me Concealer. Ayan. Marami na rin ako nakita sa mga vlog na ginagamit nila ito. And it's 299 pesos. Shade nito sa akin is medium. Hinanap pa talaga siya. So, ganyan. Diba? Sinayang ko lang. So, yan. Yan yung shade niya. So, yan yung gagamitin ko mamaya dito sa aking under eyes. Titingnan natin effective ba siya sa akin, ha? Okay. So, let's start.
Okay, so lalagyan muna natin ng moisturizer yung ating face, mga loves, para maging moisturize siya kahit na may makeup. Kasi hindi naman natin gusto yung mukha na super dry and flaky or something like that na hindi healthy. So, kailangan nitong moisturizer. In my case naman, since oily ang skin type ko, I used Neutrogena Hydrogel dahil water-based siya. And kailangan talaga i-absorb na mukha natin yung moisturizer para maging maganda ang effect ng makeup natin mamaya. And para rin makahinga yung skin natin kahit na may makeup na nakapatong. Okay. So, sa susunod, lalagyan natin ng baby skin pore eraser para ma-erase yung malalaking pore sa mukha. Diyan, sa ilong. And yan, as you can see, ano siya mga loves, maliit lang siya, gel-like siya. And ilalagay natin una sa may ilong dahil sa may ilong yung may malaking pores. Ayan, and yun. So, nakita niyo mga loves, na-shock ako dahil parang na-erase niya yung malaking pores. Pinaka first, pa lang, application. So, may ilong. So, yan. I don't know if nakikita niyo sa camera, but wow na wow ako. Ayan. I don't know if nakikita niyo, but yan yun. Nawala yung mga bigger pores dyan sa aking ilong. So, i-continue lang natin i-cover yung mga gusto nating i-cover. And super soft pala nitong product na itong mga loves. Kasi pag nilagay mo siya, parang siyang serum sa face mo, na parang nagsusmooth na lang siya as you go along sa pag-apply sa skin mo. And super slidey effect siya na soft, na parang matte, na hindi ko maintindihan. Pero maganda talaga siya sa skin. Alam niyo yung skin ng baby? Ganun talaga yung feeling ko sa skin ko na yun. Nung time na in-apply ko tong pore remover. So, i-apply niyo lang siya sa buong mukha. Nasa-spread naman siya sa buong mukha mga loves. So, hindi naman siya rough texture. Smooth na ng texture niya. So, yan. Apply lang natin. Okay. So, yun. Tinatapuan ko yung aking kamay dahil super slide siya. So, nagmo-wipes ako para sa next product natin. Which is, gagamitin natin sa susunod. Itong Maybelline BB Cushion. Super BB Cushion. Shade ko nito ay 03, yung natural. So, yan, meron siyang maliit na foam. I don't know kung anong tawag dyan, but foam ang tawag ko dyan. So, ayun. Lalagay natin siya dun sa mga area na gusto natin lagyan. I don't really want a full coverage, pero itong Maybelline is full coverage na siya mga loves. Yan, marami siyang isang press lang ng product, marami na siya, and naka-cover na yung mga red spots, yung mga ugat-ugat, mga ganon. But for me, ayaw ko siya maging full talaga. Pino-cover ko lang yung mga extra na maraming mga spots dyan sa akin, yan sa under eyes, cheeks, ganyan. But then if you want to have a full coverage, go ahead, no problem. Sa akin naman, parang gusto ko lang talaga mag-stay natural lang talaga siya. Anyway, fresh matte naman itong BB Cushion na napili ko na product. So, yun lang. Parang hindi ako magmukhang espasol. Parang gano'n. So, yun. Lalagay lang natin siya. Yan. Nakita nyo, ko, pinatweak ko sa aking face. So, yan ang nagustuhan ko dyan. Sa maliit na applicator na yan. So, I just hope na magtagal siya, na hindi siya maging oily talaga sa skin ko, which unfortunately, hindi ko siya matitest kasi gabi na. At after nitong first impression review is matutulog na ako, ganyan. So, ang maganda dito mga loves is pwede mo siyang maganon-ganon sa mukha mo kasi ang cute-cute niya. Pwede mo yung mga dulo-dulo. Ganyan. So, ayan, diba? Maganda siya, maganda siya for me. Hindi siya, dahil siguro sa shade, maganda yung shade nito sa akin. Kuhang-kuha niya yung shade ko. Maganda. Kaya lang, hindi lang natabunan masyado ito yung aking panda eyes. Tingnan natin. Okay ba mamaya? Sa concealer. Amazing.
So, itatry na natin itong Fit Me Concealer ng Maybelline. Ayan. Tingnan natin if matatabunan niya sa aking panda eyes. So, meron siyang applicator. Ito. Na para pang lipstick. So, wag niyong i-confuse na lipstick, ha. This is a concealer, mga loves. Okay? So, itatry na natin itong Fit Me Concealer ng Maybelline. Lalagay ko muna siya sa under eye ko. And then, lalagay ko na rin sa my eyelids para mawala yung mga dark portion. Ayan. Mas maganda yung applicator, mga loves, kasi na-apply mo siya sa mga part na gusto mo. Hindi siya, parang thin, ano lang siya. Hindi kagaya ng yung mga stick na concealer na ang kakapal nila at parang jumbo. So, ito okay siya. Nakakuha mo yung mga lugar na gusto mo applyan. O na-applyan mo sila. Yun. So, parang ako naka-mascara niyan. Ayan na. Gagamitin ko tong applicator o yung foam ng Maybelline. Kasi di ba kanina nagustuhan ko siya para mag-tweak ko siya. If meron din naman kayong mga brush na pang foundation or pang concealer, pwede din yun. Pwede din kayo gumamit ng maliit na beauty blender para sa concealer. May mga ganun din available sa mga beauty store or kahit sa mga SM department store. So, ayan na. Yun, so nakikita naman natin na wala na yung mga black, darker portion ng eyes ko. Na-conceal na siya. So, yan, sa kabila din. So, itatap-tap lang natin, mga loves. Huwag natin, parang ipapahid. Tap-tap lang talaga itong concealer para maging mas effective siya at hindi na mabura. Sayang naman. Para lang mapahiran. So, tap-tap lang siya. Ayun. So, ayun na. Okay na. So, finishing touches na lang. There you go. Ayan. So, tapos na. And verdict is okay na din. Wala-wala na rin yung kanyang pagka-black. Hindi kagaya kanina na parang ang lalim niya at may black siya na parang panda. So, good na rin ito for a price ng 299 pesos. So, very good, Maybelline! Oh my gosh. I love it. Tsaka mura lang. Hindi kagaya ng mga mga L'Oreal, mga ganyan. Okay, so next is so, babalik ako, mga loves, sa aayusin kong maglalagay muna ako ng eyeshadow at saka yung mga contour para mamaya itetest natin tong lipstick ng Maybelline na nabili ko, yung powder matte. So, but then all in all, maganda siya, matte, yung sa BB cream, sa BB cushion ako lagi, BB cushion matte siya, and eto, maganda yung concealer, so natabunan niya, so very good, so points siya, and affordable siya. So, I'm back. Okay? Ayan, hello mga loves, so I'm back. So, nag-makeup na ako, nag-eyeshadow na ako, nag-blush. Ang kulang ko na lang, mga loves, is itong lipstick. So, itong lipstick na to is powder matte pa rin siya. Recently, mga loves, nagugustuhan ko itong mga powder matte na lipstick ng Maybelline. So, ang gagawin ko is, ito-try ko siya. This is in, I don't know if how you pronounce that, but it says, pronunciation, Noir red, something like that. So, ang gagawin ko is, i-try ko siya if okay ba siya na shade for me. And after nyan, tapos na yung ating first impression. Okay. So, ayan. Diba? Complementing my nail polish. Charot. Then,
then, lagyan natin dito. Okay. So, sa camera, para siyang red talaga. But, sa akin, red siya. However, hindi siya pigmented na red. Powdery lang siya. So, I'm hoping na hindi siya shocking red pag na-apply ko na siya sa aking lips. Okay, so apply natin. Ayun. So, sa camera, para lang siyang matte siya. I love it. Maganda siya. And, kalampas-lampas ito dito sa face ko. Ayan, basta maganda siya. And, ayun. Ayan. So basically, ano siya mga loves, matte siya and hindi naman siya shocking red. So, para lang siyang virgin red. Diba? Ayun. Okay. So, verdict natin na, so far, ito si Baby Skin Pore Eraser. Ito siya mga loves. Hindi naman masyadong natatanggal si pores, but okay na sa price yung 299 pesos sa Watsons. Mabibili mo siya. So far okay na siya, and hindi siya very soft yung skin mo. Baby skin talaga ang effect niya sa'yo, at hindi naman talaga totally 100% poreless. May pores pa rin, lalo-lalo na sa akin, malaki yung mga pores ko. So, but then, nakatulong pa rin siya sa akin. Okay? So, okay to. Next, of course, ito si BB Cushion ng Maybelline. Maganda siya kasi matte finish siya. Fresh matte siya sa akin, as you can see. Hindi ko siya inanong mga loves ha. Hindi ko siya tinotal. Nakikita niyo yung mga ano ko dyan. Hindi ko talaga siya kinover up kasi gabi na, and I need to rest after this. So, yun lang mga ano, para makita ko lang yung kabuuhan niya. So far, maganda siya kasi na-cover niya yung mga dapat ma-cover. Ang gusto niya ng mga what you call this, yung mga natural something na parang para sa mga oily skin na kagaya ko. So ito, recommended siya. So very good itong BB Cushion ng Maybelline. So this is my new favorite as of now. Actually, mas nagustuhan ko siya mga loves kaysa dito sa Wonder 2 na cover per foundation na ginamit ko last time. Aside sa mura na, although ang 700, it's for 749. Hindi masyado siya compare dito sa Wonder 2, mas mura si Maybelline, 'di ba? So recommended. Oh my gosh. Nagre-recommend ako. And of course, itong Fit Concealer na Maybelline Fit Concealer, ito. So, maganda din siya dito pag conceal ng under eyes ko. Yung mga black dyan, so nawala din siya. So, very good. So, recommended din. And, lastly, ano ba yan? Lastly, of course, yung mga powder matte lipsticks nila, recommended din. So, as you can see, maganda siya. Alam nyo, pag apply ko kanina ng lipstick, hindi siya, hindi kagaya ng ibang lipstick. Pag in-apply mo, maraming flaky. So, siya very smooth siya sa lips mo, and very moisturize yung lips mo. Ayan. So, hindi siya dry. So, very good siya. Recommended din. Okay. So far, Maybelline products.
Very good and affordable. And yun. So, yun. Alright. So, yun ang mga loves. And, sayang lang hindi ko sila na-avail nung sale nung Labor Day, but it's okay, it's alright, no problem. Kaya yun mga loves, so I hope if nagustuhan niyo, sana nagustuhan niyo ang video na ito, so please hit like if nagustuhan niyo, and please comment na kayo ng mga gusto niyo i-comment or gusto niyo i-try ko pa, and also subscribe na rin kayo sa mga hindi pa nakapag-subscribe, and please don't forget to hit or click the bell button right next to subscribe button para naman ma-notify kayo if may mga new videos ako na upload. Okay? Alright, wala. Thank you so much mga loves. Maraming salamat talaga sa lahat ng suporta. I really appreciate it kahit na ganito ang aking hair. Okay lang yan. So, maraming salamat. And hanggang sa susunod na naman. Thank you. I love you. And see you next time. Mwah!